Righty! It is I, Manong Jireh, back at it again with a brand new Alak Tutorials here in the Gplanaboyz Squad Network, ladies and gentlemen. And today, I'm here with you today with the one and only, but ay mini kapangalan Rick GN! Maingay! Next star ruling! Ang ihalo namin ngayon is Next star ruling! Beergoni! So bale, Ayos yun, tol. kinakabahan kami ngayon sa halo na ito. So, simulan na nga natin. So ito, the bar pink Ayos plus yun, tol! San Miguel! Pilsen. Siyempre, ano to, may beer kasi OktoberFest. OktoberFest! Ayos yun, tol. Manong, teka Manong, bakit kalahat nila yung the bar mo dyan? Kasi nga, yung katumbas lang ng ito, We need to balance. we need to perfectly balance as all things should be. Ayos yun, tol. Kirizama, sound effects. Ang ingay ni Jillian. Jillian, ano ba? O, di ba? 450 lang yung nasayang. O, di ba? Nice one. Ayos yun, tol. So yun ito, dito natin ihalo. Next star ruling! Uy, ang tagal ko nang di nakapagsindi. Oo nga, no? Ako naman Siya naman. magsisindi. Where is the... Haluin muna natin at ito na yung palakang. Hulain yun. Hulain. Next star ruling! Haluin nyo. Edit mo pa. Yung edit na po natin, sana ma-edit na po ito na maayos. Go. So dalawang... Go. Wala pa nga. Okay na ba yan? Ito, di pa. You should headbang. Hanggang saan? Headbang. Yeah. Next star ruling! Okay na. Ito po yung yung tayo. Try nga natin sa mga. Next star ruling! Next star ruling! Next star ruling! Check. Check. Yo. We have a technical problem. Technical difficulty. Yes, so nalobat yung original baby si Sheila. So, flex lang namin tong malupit na mic namin. And, Cheers. hindi namin alam kung saan banda na shoot! Ayos yun, tol. Basta, recap na lang namin. Minix namin ang tang. Dalawang sachet yung tang. Yung first sachet nilagay dito. Yung second dito. nilagay dito. So, Konti bale. lang ang nasayang. Dahil si Rick. Next star ruling! Gumawa ng beef. So yun po, ang tagal ko pong nawala, ano? Ako po ay naging busy sa Ayaw nga kanya. pala, bago natin i-ignore. Ano nga pala? Nalobat lang yung camera, nakalimutan lang. Ayos yun, tol. I-ASMR natin. Yan naman yan. Paano pa talaga ito? Wow! Uubusin ba, Manong? Okay na yun. So yun nga po, tulad na sinabi ko kanina, ang tagal ko nawala dahil sa mga school projects and school assignments and other groups. I'm always the leader and as you can see my Eye bags. Yeah. Ayos yun, tol. So ngayon, let's recap how to sindi-sindi. So, he's gonna ignite. Yeah, I'm gonna ignite. So, ang sabi sa akin nun ni Manong Jireh, konting tapon muna. Tapos, hindi ganun. Tapos, natutunog. Papalabasin mo muna, pre! Next star ruling! Kunin mo yung tapos. Dito mo yan, yan, yung plop. Oh! Ayos yun, tol. Oo. Uy, init! Init! Panik ka eh. Oh. Next star ruling! Last one? Interval, pre! Pag ito! Game. Ganun. Hindi yung... Sasabog yan. Sasabog. Nagagawa ganun. Sasabog sa akin yan. Next star ruling! And the crucial part. The crucial part, the plok. Yan na. The plok. Wow! Haluin mo. May tunog din tayo, Taas mo, pre. Taas mo. ASMR. Next star ruling! Ito, so buksan na ang beer.
Legs thoroughly. Hey! Ayos yun, tol. Hey! Put every beer, Everything. everything. Parang ang dami na ito, pre. Every little. You do this. Oh no. You should do the whirlwind. And now, you make mix. Legs thoroughly. Legs thoroughly. Siyempre, it's not an Alak Tutorials without brace for... Tunaw na yun. Brace for impact. Legs thoroughly. This just in. Hindi namin alam kung gaano kalakas or gaano karami natitira nito. At napaka-solid na landing, ladies and gentlemen. Terence Romeo. Terence Romeo. Legs thoroughly. Let's get ready to rumble! Ayos yun, tol. Ito wala yung bula. Nilagyan mo. It's fine, it's fine. It's fine. It's Okay. Miss ko yung bula. Grab the drinking shots. Sige, papunuin mo yan. So, ito po Kirizama. bang palamig na handle? Ayos yun, tol. Nakasa. Oh, pre, kinakabahan ako dito, pre. Kinakabahan ko Ito lang yan. Yan. Legs thoroughly. Ayaw nga pala, it's not An alak. inuman without hulutan! Kala mo ka. Di mo na kami maiisahan. Ayaw nga pala. Again. Why? Ang lit ng ano natin. Eh, bali, wala pa pala naman. Ayos yun, tol. Test! Ayaw nga pala. Shoutout nga pala sa mga tao ko. Uy, para lang tayo inom ng tanga juice, ah. Oo nga. Tang juice. Royal. Thank juice. At dito eh, para ASMR eh. Ito, marinig yung tunog ng juice. Nagmumura yung juice. Bumubulong yung juice, puta. Uy, wala pang taste test. Ay, gago! Ano? Excited! Ay, gago! Manner! Ay, gago! Ay! Taste! Taste! Oh, no. Ay, gago! Aray. Banggas ang ngipin ko. Ay, gago! Reminds me of Pochi. Uy, medyo. Ay, wait. Ang pinagkaiba lang, may amoy lang siya ng beer. Yeah. Para siyang pochi na may amoy Lasa ng na beer. siyang royal. Ay, gago! Masarap, pre. Pag may mabisita ka sa bahay nyo, Di ba talaga kung may bagong bike, ano? ay, gago! Ang baboy naman uminom niyan, pre! Ice in Ay, sekto! Ayos yan! Ay, gago! Hindi, ano masasabi niya sa lasa? Grabe, parang juice na lang talaga ng tang. Promise. Ay, gago! Dahil masarap siya tulad ng pochi. Ang pinagkaiba lang sa pochi, hindi kami gumamit ng beer. Oo, tama. So ito, mas napamahal sa pochi. Ay, gago! Ah! Gago! It's so wet! Ay, gago! 9.5 kasi mas napamahal, pwede naman yung mix na lang ng pochi. So sa akin, 9.7.8. 9.7 na lang pala. 9.7. Gago! Ang rating ko naman is 9.4. 69. Ay, gago! Pero promise, sobrang sarap niya. Kaya niya mag-10. Pero talo-talo lang talaga sa ano, sa budget. Ay, gago! And hashtag sorry liver and hashtag as always beer Beer. Ah, okay! OktoberFest. So parang special lang to ng pochi kasi Oktober. OktoberFest. Nilagyan lang natin ng beer kasi Oktoberfest. Okay, rating 10. Ay, gago! And that's the bottom line because Manong Jireh said so. And When the Rick J! Don't forget to like, share and subscribe. for more. Manong Jireh, Rick J. Gplanaboyz Squad. Hoodgang Network. Ay, gago! Basta and we're all going. Guys, and we're Signing out. Wait.
Shot! Face. Face! Shot! Face! Shot Shot! face. Shut your face!